Hallelujah. Tayo po Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Opo, nakilat mo, pagpala naming Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Sa dakilat at pangalan mo po aming pinakamahalapay ng Kristo. Hallelujah. Maraming maraming salamat, maalapay noon, sinakilang pag-ibig sa bawat is amin. Narito po kami, maalapay noon, taglay pa namin ang kalakasan at ang buhay na nagbumula sa iyo. Maraming maraming salamat, nakilang Diyos, sa paglangis niyo po sa buhat yugto na yung panambahan. Ang tigit ang iyong pagkilo sa Patunay na kasama ka namin aming at At sa mga oras nito, dakilang Diyos, sa pauna pa po na aming mahala pastor, will this be the Almeida, your Bagong lahat, umiipo kami ng kapatawaran sa lahat-lahat po na ay mga pagkukulang, pagkakasalat, pagkakamali, Patawad po dakilang Diyos, marapatin niyo po kami sa mga oras nito. at sa aking pakikinig at sa pag-aral ng salita. Iningi po namin iyong patnubay at gabangay makalapin kayo po ang siyang mangusap. lidas og hat, kalaki pang pag-ibig at kapangyarihan na nagmumula sa iyo. Ito po ay aming samot dalangin sa mga parang pangalan ni Jesus at aming pinapalaya sa lahat ng uli na gawa ng kaaway. Di mo yun, mga hadlang, alinlangan, di mo kas out right now in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palapakan po ang ating pinakamahal noon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas ng pupuri, pagkakalaprohatid, papasalamat, pagsamba, ay eh, sama-sama po natin, pinapaabot sa nag-isan Diyos, walang iba, kundi ang ating pinamahal na Kristo. Amen. Praise the Lord. We give the more respect. Hallelujah. Sa man of God, sa ating minamahal at galang pastor, Wildisa we'll de Almida, the Hintem Prophet of God, sa lahat po ng mga beloved children, at the whole uh, Almida family, at patuloy po natin, inaalala po ang mga turut-aral natin, mga pastor, Lina C. Almida, magandang hapon sa lahat po natin, mga kapatiran, sa lahat po ng uh, workers, sa lahat po ng mga aral natin na kailan Diyos, sa ating beloved uh, ordained preacher, sa lahat po natin, mga ating mga Bible Choir members, musician po natin, sa ating mga Nations, at ganoon din po sa ating live webcast viewers, good afternoon po. At uh, Good afternoon po sa ating mga lumabaguhan. Hallelujah. Welcome po sa tunay na gawain ng ating pinakamahal pa. Ating palapakan po ang ating nakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mag ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil napakahalaga po na ating pong malaman ang totoong salita ng ating nakilang Diyos. Dahil dati-rati, hallelujah, nung wala pa po tayo sa gawain ng Jesus Miracle Say, dito sa All Ministry, ang pakalam po natin dati-rati, hallelujah, lahat ng tao ay anak ng ating nakilang Diyos. Pagkakalam po natin dati rati, hallelujah, na no, kahit po nasa reliyon po tayo, alam po natin na padating ang panahon, tayo po'y maliligtas. Ayan po ang ating pagkakalam dati rati. Pero nung ating po nalaman, ating narinig ang salita ng ating nakilang Diyos, walang iba kundi narito sa banal na kasulatan na kung saan ang kasalita ng ating nakilang Diyos, dahil ang sabi nga po ng Biblia, ang salita ng ating pinakamalpe na hindi lamang salita, Bagkos ito po ay mayroong kalakip na kapangyarihan, katulad na lamang nagpapagbaling, nagbabago ng buhay ng tao. Hallelujah. Nag, uh, tag, nagbigay ng uh, mga pagpapala na nagbumula sa ating nakilang Diyos. Upang ano po ang layunin upang ang anak ng Diyos ay makumbinsi na totoo nga po mayroong hallelujah, mayroong totoong Diyos, mayroong totoong pangako ng ating pinakamala, pinoon Kaya ating pong alamin, hallelujah, nung... Tayo nga ba ay uh, matuwid na sarapan sa ng ating dakilang Diyos. Tayo nga ba ay uh, anak ng ating pinakamala, Panginoon. Kaya tulad nga po ng ating, uh, ating binabanggit, pag-usapan po natin spiritual, pag-usapan po natin ang buhay na walang hanggan, pag-usapan po natin ang kaligtasan sa impyerno, ang pag-usapan po natin na tayo nga ba ay anak ng Diyos. Wala po tayong ibang basihan, kundi ang banal na kasulatan. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan habang hinanda pong Tagalog, dito po sa Roma, Kapitulo 3, Versikulo 10, aking pong basahin habang hinanda pong Tagalog, Book of Romans, Chapter 3, Verse 10, at is, at it is written, There is none righteous, no, not one. Amen. Praise the Lord. Paki po, Tagalog. Ayon sa mga taga-Roma, 3, Versikulo 10, gaya ng nasusulat, Walang matuwid. Wala. Wala kahit isa. Amen. So, malinaw ang sabi na Biblia. Ang sabi ng Roma just uh, uh, Tres Gis, wala daw pong matuwid sa harapan ng ating na kailan Diyos. So, ano, hallelu, kung ito po ang pagbabasihan natin, ibig sabihin, walang maliligtas. Walang anak ng Diyos. Pero dahil sa dakilang pag-ibig ng ating pinakamahal na pinoon, ang ating nakilang Diyos na po mismo ang gumawa kung papano, hallelujah, na ang tao ay maliligtas. Ano ang gagawin upang ang tao ay maliligtas? Ulitin po natin, Biblia po ang ating babasihan. Dahil nga po, ito po ay kaligtasan. Hindi po natin pwedeng, hallelujah, hindi po tayong pwedeng magbaka sakali dahil totoo ang impyerno. Hindi po tayo pwedeng, hallelujah, maghakahaka lamang dahil muli, totoo ang impyerno. Ano ang masabi natin bakit totoo ang impyerno? Dahil ang tao ay hindi nagbabago pilit na baguhin ng tao ang kanyang sarili. Walang lakas, walang sapat na kapangyarihan upang magbago. Patunay, halina, na at totoo ang impyerno. Bakit po? Dahil si satanas na mismo, hallelujah, ang nagnanais na ang tao ay maging makasalanan. Si satanas na mismo ang nagnanais na ang tao ay hindi magbago. Ang nais ng kaaway ng ating nakilang Diyos, na ang tao, hallelujah, ay hindi sumunod sa salita ng ating nakilang Diyos. Tatakpan ng kaaway ng ating pino ng ating kaisipan. Ano po, hallelujah, upang ano? Upang hindi po tayo magiging tunay na anak ng ating pinakamahalapinan. Kaya ano po ang ating gagawin upang tayo po ay maging tunay na anak ng ating nakilang Diyos. Dahil kung may Bibli, ang, nag, ang Biblia ay nagbababala. Pag hindi po tayo magbago, hindi po tayo sumunod sa kaluban ng ating nakilang Diyos. Manatili po tayo sa buhay makasalanan. Hallelujah. Maniwala man po tayo o hindi. Ang Biblia ang nagsasabi. Pag tayo po'y manatili sa buhay makasalanan, ang sabi po ng Biblia, impyerno po ang pupuntahan ng tao. Mali po ang sabi ng reliyon, hindi po totoo yan, na pag ang tao makasalanan ay namamatay, hallelujah, sulatan, rest in peace. Ano ang basihan? Wala po. Hallelujah. Samantala ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah. iniibig ng, ng Diyos ang taong makasalanan. Kaya narito po tayo dating makasalanan. Binago ng ating dakilan Diyos, paano po nangyari? Dahil tayo po ay nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilan Diyos. At nung tayo nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilan Diyos, hallelujah, ano po ang naging resulta? Tayo po ay pinagpala ng ating dakilan Diyos. Inalis ang ating karamdaman. Patunay na tayo po ay anak ng ating nakilang Diyos. Nakasulat sa banal na kasulatan. Binago ng mahal ang ng ating buhay. Patunay na tayo po ay anak ng ating nakilang Diyos. Mayroong nakasulat sa banal na kasulatan. Pag tumawag po tayo sa ating pinakamahal pino, hindi tayo binibigo ng ating nakilang Diyos. Patunay na tayo po ay anak ng ating nakilang Diyos. Ano? Dahil nakasulat sa banal na kasulatan. Hallelujah. Kaya kung pag-usapan po natin ang buhay spiritual, walang ibang basihan kundi Salita lamang ng ating pinakamahalapin noon. Ating palapakan ng ating dakilan, Diyos. Ating pong basahin, Rubas 6.23 At pa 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 pahandaan na rin po, Unang Timotio 2.4 Saklat ng Lukas, Kapitulo 6, Versikulo 23 Mga galak kayo sa araw na iyon. At magsilukso kayo sa kagalakan. Excuse me po, Roma 6.23. Pakiyan ka rin ng, po, Unang Timotiyo 2.4. Roma 6.26. 23 po. 20, 23. pagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapuat ang kaloob ng walang bayad, ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Isus Isus na Panginoon natin. Amen. Amen. Everybody say praise the Lord. Ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, lahat ng tao ay makasalanan. Wala maging matuwid sa harapan ng ating nakilang Diyos. Pero dahil sa pag-ibig ng ating pinakamalapin noon, ang sabi ng Biblia, Hallelujah. Ay bibigyan po tayo ng, hal, ng regalo na nagmumula sa ating pinakamalapin. Ano ang layunin upang ang katao, hallelujah, kas, makasalanan ay maliligtas. Ating palapakan ng ating nakilan Diyos. Pero mayroong babala ang banal na kasulatan. Hallelujah. Pag tayo na po ay manatili sa buhay makasalanan, hindi po tayo maakatakas doon. Kundi tayo po ay ma manan ito. Ano po? Hallelujah. Ang mamanahin ng taong makasalanan, ang kapahamakan. Pero maraming salamat sa ating pinakamala pinoon dahil sa kanyang dakilang pag-ibig, nagkaroon po tayo ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Ating basahin, unang Timoteo 2.4. Dinihanda na rin po, 1.1.12. Ayon sa unang Timoteo 2.4. Na siyang may ibig na lahat ng mga tayo mga ligtas at makaalam ng katotohanan. Amen. Amen. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Ito pala ang nais ng atin, na kilang Diyos, na ating malaman ang katotohanan. Dahil ang atin ang, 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 nais ng atin na kilalan Dios na ang lahat ng tao ay maliligtas. Hallelujah. Ating palapakan ang nakilang pag-ibig ng ating pinakamahal na So alamin daw po natin ang, ang katutuhanan, katotohanan. Dahil ang nais ng ating nakilang Diyos, lahat ng tao ay makaalam ng katotohanan upang maligtas. Pag-usapan po natin ang katotohanan, walang ibang katotohanan kundi ang ating pinakamahal pa so, Kristo. si amen. Ang sabi ng Biblia, I am the way, the truth, and the life. Sabi ng ating nakilang Diyos, The one coming to the Father but by me. Ang ibig sabihin, pag-usapan ng kaligtasan, walang ibang makakapagligtas kundi ang ating mahalapay na sa Kristo po lamang. Wala makapagbago ng buhay ng tao kundi ang ating pinang mahalapay sa Kristo po lamang. Ano ang way, hallelujah, ang daan, paano makapunta, hallelujah, tungo, lalakad, ayon sa kaluban ng ating pinang mahalapay sa Kristo. Ating basahin, Juan 1-12 po. Dinihanda na rin, Marcos 16, 15-20. Saklat ng Juan, Kapitulo 1, Versikulo 12. Datapuat ang lahat ng mga sa ay nagsitanggap, ay pinakalooban niya sila ng karapatang magiging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsistamprataya sa kanyang pangalan. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa versikulong ito, sinasabi ng binala kasulatan na hindi lahat ng tao ay anak ng ating dakilang Diyos. Aking basahin muli. 1.1.12 Datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitangkap ay pinakaluban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos sa makatwid bagay ang mga nagsisimpalataya sa kanyang pangalan. So sa makatwid, yun lamang ang binigang karapatan ng ating dakilang Diyos na maging tunay na anak ng Diyos ay yung tumanggap sa ating pinakamahalapay na nating palapakan ng ating nakilang Diyos. Kaya, hallelujah, maraming salamat sa ating nakilang Diyos. Bago maging mahuli ang lahat, bago po tayo, hallelujah, ay mapahamak, nabuksan na po ang ating makaisipan, na ating nakikilala kung sino nga po, hallelujah, alin ang daan, alin ang tunay, alin ang tama, alin, hallelujah, sino ang makapagbigay sa atin ng kaligtasan. Ulitin po natin, ang kasagutan kung bakit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos, dahil sabi ng 1.1.12, yun lamang ang, karap, ang binigyang karapatan na maging tunay na anak ng ating nakilang ng Diyos, yung tumanggap, hallelujah, sa ating na pinahon. Ating basahin po, ano nga ho ba pag ikaw ay tumanggap sa ating nakilang Jos, Diyos? Paano na matiyak na ikaw ay ligtas? Ating basahin, Marcos 16, 15-20. Ayun sa Marcos 15 hanggang 20. At sinabi niya sa kanila, Magsiyaong kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuan ay maliligtas, datapuat ang hindi sumasampalataya ay paparusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa, sa nagsisampalataya, magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalta sila ng mga bagong wika, sila ay magsisihawak ng mga ahas at kung magsiinom sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila ay magsisigaling. Ang Panginoong Yesus nga pagkatapos na sila mga kausap niya ay tumanggap sa itaas ng langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. Bente. At nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumawa kasama nila ang Panginoon at ipinat at pinatotohanan ang mga salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakit-cienwa. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po. ang sabi ng ating nabasa, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapuat ang hindi sumasampalataya ay parusahan. Saan si kanino man ang palataya? Hallelujah. Sa salita ng ating nakilang Diyos. Sumampalataya, hallelujah, sa ating pinamahal peso Kristo. Ito po ang sabi ng banal kasulatan kaya napakalinaw, hindi po lahat ay maliligtas. Yun lamang maliligtas yung sumasampalataya sa ating pinakamahal na pinon at babautismuhan sa makapagayang pangalan ng ating nakilang Diyos. Ating palapakan ng ating pinakamahal na pinon. Pagkatapos po nito, Hallelujah. Ano po ang maging mangyari? Dapat mayroong mangyari. Dapat kikilos ang kapangyarihan ng ating nakilan Diyos sa iyong buhay. Bakit kailangan may, kailangan may Ba't kailangan magbagong buhay ka? Ba't kailangan, hallelujah, na ikaw ay tutugunin ng ating nakilan Diyos? Dahil ito ang sabi ng banal na kasulatan. Pagkatapos na tumanggap sa ating pinakamahala pinon, pagkatapos na sumampalataya na tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilan Diyos, Hallelujah. Sa ating pagpapatuloy, bababa ang Espiritu Santo sa atin ng ating pinakamahalapinon upang ang Kristiyano ay mayroong totoong kapangyarihan upang, hallelujah, lumaban sa lahat ng uri ng gawa ng kaaway ng ating pinakamahalapinon. At hindi lamang po yan ang pangako ng ating nakilang Diyos. Ipapatong mo ang iyong kamay sa mga may sakit, sila po ay gagaling. Hallelujah. Ating parapakan ang ating pinakamahalapinon. Gaano katotoo, hallelujah, huwag na po tayo lumayo. Sa ating mawal kapatiran, lahat po kami para sa mga baguhan ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating nakilang Diyos. Ilan po rito dati-rati, hallelujah, ay meron ng tani ang buhay. Ilan po dito dati-rati, rati, hallelujah, ay bumili na nga po ang ilan ng, ng kabaong para mayroong paghandaan. Ilan po dati-dati rito, rati, hallelujah, ay wasak ang buhay. Hallelujah. Pero maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Nung kami po ay tinawag, kinahabagan ng ating nakilang Diyos. Narito po kami ngayon, taglay ang pagpapala na nagmumula sa ating nakilang Diyos. Inalis ang makaramdaman, karamdaman, pinagpalalubos ng ating pinakamala pa noon. Hallelujah. Ano ang sabi ng Biblia? Huwag kang magalak ng dahilan dyan. Magalak ka, lalo tigit. Hallelujah. Dahil ang iyong pangalan ay nakasulat doon sa langit. Hallelujah. Ating palapakan ng ating nakilang Diyos. So sa mga katuhid, hindi suntok sa buwan. Hindi po baka sakali, ah, hallelujah, ang maging totoong kristyano, dapat mayroong proheba. Ang panalangin may tutugunin ng ating dakilang Diyos. Ikaw ay magbabago, tumawag ka sa mala pa noon, tutugunin ka ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. diyan po ang nakasulat sa banal na kasulatan. Ating basahin po, hallelujah, para sa mga baguhan. Lucas 10, basahin po natin, magmulat sa 19 hanggang 20. sa aklat ng Lukas, uh, Lucas, Kapitulo 10, versikulo 19, hanggang 20. Narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paray, hindi kayo maano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating palapakan ng ating nakil So malinaw po ang sabi ng Biblia. Narito, binigyan ko kayo ng kapahamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at mga alakdan. Ibig sabihin po yan, hallelujah, iyong mga jablo at sa ibabaw ng lahat ng kapangirihan ng kaaway at sa anumang paray, hindi kayo maano. Dito po sa benteng. Gayun may huwag ninyong ingagalak kay galak ito na mga espiritu na nagisuko sa inyo, yung mga bad spirit, hallelujah, at ang sabi pa po rito, kundi inyong ikagagalap na nasulat ang inyong pangalan sa langit. Hallelujah. Ating palapakan ng ating dakilan Diyos. So, ibig sabihin, ayan po ang proof na ikaw ay anak ng ating dakilan Diyos. Yan po ang proof na ikaw ay ligtas. Hallelujah. Ang iyong pangalan, nakatsyak, nakasulat sa langit, ano ang basihan, ano ang palatandaan, ang iyong panalangin ay dinidinig ng ating dakilan Diyos. Hindi po totoo yan, hallelujah, na ating dakilang Diyos ay hindi na nagpapapagaling. Hindi po totoo yan. Ang ating dakilang Diyos, dati-dati ay nagpapagaling. Ngayon sa panahon ito, hindi na. Hindi po totoo yan. Ang sabi ng Biblia, ang mahal na Pinon, hindi nagbabago. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Ating palapakan ng ating pinakamahal pinunan. Kung ating itaas o ibaba, itaas ang ating basa sa Nuibe, basahin po natin, inuutos ng ating dakilang Diyos sa mga iglesia na kayo po ay magpapagaling. Ating basahin po, Lucas 10, 9. Ayon sa Lucas 10, versikulo 9. At pagalingin ninyo ang mga may sakit na nangaroon at sabihin ninyo sa kanila, lumapit na sa si inyo ang karian ng Diyos. Amen. Amen. So, may ebidensya. Ang sabi ng banal kasulatan, inuutos ng ating dakilan Diyos. Aking basahin po muli, Lucas 10, 9. At pagalingin ninyo ang mga may sakit na nangaroon. At sabihin ninyo sa kanila, lumapit na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Ating palapakan ng ating pinakamahal. Pinun. So mayroon pong ebidensya. Hallelujah. Hindi po totoo yan na ang ating dakilan Diyos ay hindi na nagpapagaling. Dati lang nagpapagaling. Sa ngayon, wala na. Hindi po totoo yan. Dahil muli, ang Biblia po mismo ang nagsasabi, Inutusan ang mga iglesia na pagalingin ninyo ang mga may sakit. At ano ko mga At sabihin, ano po? Na ang karihan ng Diyos ay malapit na ating palapakan ang ating pinakamalapin. So ano ang gagawin ng anak ng Diyos? Ano ang gagawin upang tayo po ay maging totoong anak ng ating pinakamalapin? Dahil sabi nga po ng ating nabasa, lahat ay makasalanan. So kung lahat ay makasalanan, manatili sa kasalanan, Hallelujah. Hindi po tayo didinggin ng ating pinakamalapin. Dahil Biblia na rin po mismo ang nagsasabi, ang taong makasalanan ay hindi pinakikinggan ng ating dakilan Diyos. Ulitin po natin, ang taong makasalanan ay hindi pinakikinggan ng ating dakilan Diyos. Pero hallelujah, ang ating pinakamalapin noon, kung ang tao ay nakakasala, ating pong unawain, isa po ito sa pangako ng ating dakilan Diyos. Ang Diyos ay handa magpatawad sa lahat na lumalapit sa Kanya, hallelujah, na huminghingi ng kapatoran. Ating basahin, Unang Juan, 1 po. Saklat ng Unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 9. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen. Amen. Ating palapakan ng ating nakilang Diyos. Ito po ang pag-ibig ng ating pinakamahal na basahin. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan. At tayo'y lilinisin sa lahat ng nang kalikuan, hallelujah, ating palabakan ang ating pinakamahalapin noon so sa makatuhid, hallelujah ang lahat ng tao na lumalapit sa ating nakilang Diyos, gaano mga kalaki ang ating kasalanan, dahil ang kasalanan ito ang siyang nagiging hadlang upang tayo po hindi pakikinggan ng ating pinakamahalapin noon dati-dati ang pakalam po natin, ang kasalanan ay yung pumatay lamang, yung magnakaw, yung mga mabigat na ginawang kasalanan at tinapakinggan kanina sa Bible study, ni ang galit sa ating puso, hallelujah, pag hindi po natin ito, hindi po tayo marunong magpatawad, hindi po natin nire-release o inaalis ang galit sa ating puso, tayo po, hallelujah, ay naging makasalanan na sa harapan ng ating pinakamalapinon. Pero dahil sa nakilang pag-ibig ng ating nakilang Diyos, ang sabi ng banal na kasulatan ating nabasa, gaano man kalaki ang ating pagkakasala, pagkakamali sa ating nakilang Diyos. Pag tayo po'y magpapakumbaba, umingi ng tawad sa ating pinakamahal Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, pangako ng ating nakilan Diyos, na tayo po ay papatawarin ng ating pinakamahal Pinon. At ano pa po sabi? At linisin sa lahat ng kalikuhan, ating palapakan, ang ating nakilan Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Basahin po natin, 1, just, just, then, uh, last verse na po, 2 Chronicles 7.15. ayon sa Juan 10, versikulo G's. Hindi po marito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Amen. So ito po ang nabasa, hindi po marito ang magnanakaw, which is si satanas, kundi upang magnakaw. Ano pong nanakawin? alisin po ang ating nalalaman sa salita ng ating nakilang Diyos. Nakawin ang ating lakas. Nakawin ang ating kapayapaan. Alisin sa atin ang ating magandang pahangatawan. Ito ang nais ng kawin ng ating nakilang Diyos. At pumatay at pumuksa. Ang sabi ng banal na kasulatan naman, ako'y parito, sabi ng ating nakilang Diyos upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ating palapakan, ang ating nakilang Diyos. Ganun po tayo kainibig ng ating pinakamahala pa noon. Narito ang ating dakilan Diyos upang alisin ang mga problema ng tao. Narito ang ating dakilan Diyos upang ang tao, hallelujah, ay ihango sa buhay makasalanan. Narito ang ating dakilan Diyos upang ang tao ay magkaroon ng makasaganang pamumuhay. Paano maging masagana ang buhay, hallelujah, kung ang ating mga kapangatawan ay mayroong karamdaman? Paano magkaroon ng kapayapaan ng ating mga puso at kisipan kung napakaraming problema ang mga tao, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating dakilan Diyos. Narito ang ating pinakamahalapay noon. Ano ang layunin? Upang ang tao ay magkaroon ng buhay at hindi lamang basta buhay bagos hallelujah, ang masaganang pamumuhay. Ating palapakan ng ating pinakamahalapay noon. At habang naghanda po ang ating beloved singers, ating beloved instrumentalists, last verse po tayo, pangalawang kronika, 714 po. Sa ng kalawang uh, kronika, Kapitulo 7 versikulo 14 Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanyang, kanilang masamang malakad, aking didingin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Amen. Amen. Praise the Lord. Napakaganda pahako pangako ng ating nakilang Diyos. Hallelujah. Ang sabi ng banal na kasulatan, nalito po tayo ngayon. Ang sabi ng Biblia, mayroong pong nais ipagawa sa atin ng ating nakilan Diyos. Nais ng mahal na naalisin ang ating mga problema. Nais ng ating nakilan Diyos na tayo bigyan ng kapayapaan sa ating mga puso't kisipan. Nais ng ating nakilan Diyos na alisin ang ating karamdaman sa ating pangatawan. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, ito po ang pinapagawa sa atin ng ating pinakamahal pa. Aking basahin muli, Pangalawang Kornika, Kapitulo 7, Versikulo 14. Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamagitan ng aking pangalan ay magpapakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kailang mga samang mga lakad, akin mga didinggin sa langit, at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Hallelujah. Ating palapakan ng ating nakilang Diyos. So mayroong, hallelujah, mayroong pamaraan ang ating nakilang Diyos upang kayo po'y dinggin ng ating pinakamahalapin noon. Mayroong pinapagawa sa atin ang ating nakilang Diyos upang ang, ang mga problema, mga karamdaman sa ating pangatawan ay alisin ng ating pinakamahalapin noon. Hallelujah nalulungkot ang ating dakilang Diyos na ang tao ay mayroong mga karamdaman. Kaya dahil sa dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, ipinangaral, nag, ah, nag nagbigay ng tunutong pastor upang ating malaman kung paano po tayo makatakas sa buhay makasalanan upang ang ating pamumuhay ay pagpapalain ng ating pinakamahal na Ulitin po natin, hindi lahat ng tao ay anak ng ating dakilang Diyos. Yun lamang lumapit, tumanggap sa ating nakilan Diyos, Alleluia, ay binigyan karapatan. Ibig sabihin, binigyan ng karapatan. It is only a privilege. Hindi po automatic na ang lahat ng tao na tumanggap sa ating nakilan Diyos, Alleluia, ay maging totoong anak ng ating nakilan Diyos. Binigyan lamang po tayo ng karapatan dahil mayroon pa po tayong gagawin pagkatapos na nating tinanggap ang ating pinakamahal pa Ang sabi ng Biblia, pag ating napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos at tayo po'y tumalikod sa buhay makasalanan at ating didinggin, sundin ang ninanais ng ating dakilang Diyos. Pangako ng ating pinakamala, Pinoon. Hallelujah. Na tayo po ay papakinggan ng ating dakilang Diyos sa ating mga panalangin. Ating palapakan ang ating pinakamala, Pinoon. Hallelujah. Uh, ating awitan po ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Amen. Praise the Lord. Sa mga baguhan, hallelujah, mo namin kayo. Tanggapin niyo po ang pag-ibig ng ating nakilang Diyos. Tanggapin niyo po, hallelujah, ang kaligtasan na nais ibigay sa atin ng ating pinakamalapay noon. Hallelujah. Walang imposible sa ating nakilang Diyos. Iniibig po tayo lahat ng ating pinakamalapay noon. Hallelujah. Praise the Lord. Ating awitan ng ating pinakamalapay noon.

ngayon nakilala mo ako yes, Lord, ang lahat ng bagay the reason, the reason ay tilingit sa iyo salamat Panginoon tinutuwid mo ako ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan

Ang lahat ng bagay, O oh Jesus, ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat Hallelujah. ng bagay kong ginagawa, sa'yo ay hindi lingin. ang lahat kong lihim. O oh Jesus, ay tiyak mong nga na babati. Salamat, Panginoon, na kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingit sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwin mo ako.

Salamat sa iyo, Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa amin po minamahal, mga kapaguhan. Hallelujah. Pakinggan niyo ay ang sasabihin. Hallelujah. Ating po na pag-aralan. Ang ating nakilang Diyos ay handa magpatawad sa lahat po nating makasalanan. Ano po ang ating gagawin? Hallelujah. Aminin po natin, tayo po yung mapakumaba sa harapan ng ating na Diyos. Dahil ang sabi nga ng bihanal na kasulatan, lahat ng tao ay nagkakasala. Pag manatiling sa buhay, makasalanan, pag ang sabi po nito, ang magiging bunga po niyan ay maging kamatayan, hindi lamang kamatayan physical, bagkos kamatayan ating spiritual na pumuhay. Dahil totoo, mayroong impyerno, mayroong po totoong langit. Pero dahil sa dakilang pag-ibig ng ating nakilang Diyos, Ayaw ng mahalapay noon na ang tao, hallelujah, ay mapahamak doon sa impyerno. Nais na ating nakilang Diyos na ating nabasa na malaman ng tao ang katotohanan upang ang tao po ay makapagsisisi. Hallelujah. Kaya mayroong pong apat na greglimento ng kaligtasan. Pakinggan niyo po. Ang unang-una ay panampalataya. Panampalataya sa nag-iisang Diyos. Walang ibang Diyos kundi ang ating pinamahalapay sa so, Kristo po lamang. Siya po ay puno-puno ng pag-ibig sa bawat isa atin. Ulitin ko po, ayaw ng mala Panginoon, hallelujah, na ang kanyang anak ay nahihirapan. Nais ng ating nakilang Diyos na ang kristyano, ang totoong kristyano, anak ng Diyos, hallelujah, ay magkaroon ng masaganang pamumuhay. Alisin ang mga karamdaman, alisin ang mga problema. Ito po ang ninais ng ating nakilang Diyos. At ang pangalawa ay yung pagsisisi. Bakit mayroong pagsisisi? Dahil sabi nga po ng ating nabasa, lahat ng tao ay nagkasala. Lahat ng tao ay nagkasala. Lahat ay nagkakamali. Pero ang dahil sa dakilang pag-ibig ng mahal na Pinoon, ang kasalanan ito ay handa ipapatawad sa atin ng ating dakilang Diyos. Handa kalimutan ng mahal na Pinoon ang ating makasalanan. Ano po ang ating gagawin? Tayo po ay magsisisi. Alamin, ta tanggapin po natin. Hallelujah. Magpapakumbaba po tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos. Aminin po natin ang ating mga pagkakasala sa harapan ng ating pinakamahala noon. At ang pangatlo ay yung bautismo sa tubig sa mga pare ang pangalan ni Jesus. Ano po ang ibig sabihin ng bautismo? Ang sabi po dito, at sinabi sa kanila ni Pedro, gawa Diyos 38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mga sisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesus Kristo sa ikipagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So ibig sabihin, ang doon, hallelujah, matanggap ang lubusang kapatawaran pag inyo po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pinoon. At ang pang-apat, ang sabi po doon, hallelujah, ipakaloob sa atin ng ating dakilan Diyos ang kaloob ng Espiritu Santo. Ayun po ang pang-apat. Ang una ay ang panampalataya, ang pangalawa ay yung pagsisisi, ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, At ang pangapat, mahal na Panginoon na po niyan, ang gagawa, ipagkakaloob niya po ang bunga ng Espiritu Santo, the Holy Spirit. Ating palapakan ng ating nakilang Diyos. Gawin niyo po ang una, pangalawa at pangatlo. Mayroon po tayo bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Dakilan Diyos pagkatapos po ng ating gawain. Ito po ang aming sabihin, diritsahan na po tayo dahil ito po ang sabi ng banal kasulatan. Alam po namin, hallelujah, nagnanais po kayo na kayo po'y gumaling sa ating halos sa inyong mga karamdaman. Nagnanais po kayo na kayo po'y didinggin ng ating dakilang Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan ang payo ng Biblia. Unahin po natin, sundin ang kalooban ng ating pinakamala pinoon. Gawa 2.38. Kung ikaw ay botismuhan sa tubig, ang sabi ng banal na kasulatan, lubusang patawarin ang iyong mga kasalanan. So pag nais po natin maging matyak, ng ating kasalanan ay pinatawad ng ating dakilang Diyos tanggapin po natin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahalapinon. It is a must po. It is a requirement. Lahat po kami ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilan Diyos. Tulad po, hallelujah, mayroon po kami mga kapatiran dito. Mayroon na tani ang buhay, ang sabi nga ng doktor, ini time, pwede ka na mamatay. Anong ginawa natin, mga kapatid? Sinunod ang nais ng ating dakilan Diyos. Narito po ngayon, hallelujah. Taglay ang kalakasan, kagalingan na nagmumula sa ating pinakamala, Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating dakilan Diyos, hallelujah, ay walang imposible. Sundin lamang natin ang pinapagawa sa atin ng ating pinakamala, Panginoon. Dahil ang sabi ng Biblia, But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pag inuna daw po natin, unahin natin ang kaluban ng ating dakilan Diyos. Pahawa lahat ng bagay na ating ninais, Hallelujah. Hallelujah, ay kayang-kaya ibigay, ipakakaloob sa atin ng ating pinakamala noon. Kaya ganapin po natin, ang una't pangalawa, itaas niyo po ang inyong mga kamay, bilang tanda po na yung pagsuko sa harapan ng ating pinakamalapin noon. Aminin po natin ang ating makasalanan. Ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay handa magpatawad gaano mang kalaki ang ating kasalanan. Hallelujah. Ang pagtanggap nito, ito po, hallelujah, ay kalooban ng ating nakilang Diyos. Itaas po natin ating mga kamay, sanda ng ating pagpapumaba sa harapan ng ating pinakamay. Hallelujah! Itaas po natin ating mga kamay. Upo, nakila at mapagpala naming Ama. Sundan niyo po, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangkapangyarihan, pangalan ni Jesus, Mahal na Panginoon, narito po ako, isang taong makasalanan. Ako po ay buong puso lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba at humihingi na kapatawaran sa lahat ko pong makasalanan. Mahala Panginoon, inaamin ko po, ako po ay taong makasalanan. Takilang Diyos, patawarin niyo po ako. Ayaw ko po ng buhay makasalanan. Tulungan niyo po ako na maging tunay mo pong anak sa puso, gawa, at katotohanan. Iligtas mo po ako. Ganon din ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Sama-sama po na tayo manalangin. Hallelujah. Para po sa ating mga mga baguhan. Upo na mapagpala naming Ama, Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Aming pinakamahal ng yung Isus. Maraming maraming salamat na kailan Diyos ay nakilang pag-ibig. Narito po ay mga, mga paguhan aming pinakamala, Panginoon. Sa na panalangin po na aming beloved Pastor, will this adal in time, prophet, O oh God. Patawarin niyo po sila, mahala, Panginoon. Pagkalob niyo po, maganap ang apat ng reglamento ng kaligtasan. Nakilang Diyos, hallelujah. Tulungan niyo po sila, mahala, Panginoon, na maging tunay mo pong anak sa puso, gawa at katotohanan. At dakilan Diyos, hallelujah, dinggin niyo po ang kailang mga pangailangan sa iyo. Abutin niyo po ang kailang mga pangangalangin, dakilan Diyos. Ganun din po ang kailang mga alas sa buhay. Save them, O God, at isulat niyo po ang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa iyong karan sa kalangitan. Ito po ang iyong samot na langin sa mga parang pangalan na Yesus. Lahat magsabing Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Una at pangalawa na po, ano niyo po nagawa, pagsisisi, uh, na pagsisisi, ang pangatlo po, pagkatapos po natin ng banalang gawain, mayroon po tayong water baptism, mayroon po, hallelujah, mayroon po tayong pamalit sa inyong mga damit para hindi po Napakalaga po na magana po ang hallelujah, ang apat ng iglimito ng kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Pili na po kayo bumalik sa inyong pinakaupuan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating mga panalangin, hallelujah. Patuloy po tayong umasa sa ating nakilang Diyos. Ang sabi ng Biblia, ano man natin gagawin, hallelujah, indeed or in the truth, gawin natin sa mga kapakarang pangalan ng ating pinamahal sa Kristo. Ah, hallelujah, hallelujah. Tayo pa yung patuloy na magpapakumbaba, magsusumamot po tayo sa ating nakilang Diyos. Umingi po tayo ng tawad bago po tayo sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Tapos po natin ating mga kamay. Upo na kilat mapagpala namin, Ama. Diyos na mga Diyos, Hari na mga Hari, Panginoon na mga Panginoon na aming pinakmahal pa Kristo. Maraming maraming salamat na kinan sa iyong mga dakilang pag-ibig sa bawat is amin. Mahala Panginoon, patuloy po na rito ang iyong mga anak. Patuloy na nagsusumamos sa iyo. Bagong lahat, umingi po kami ng kapatawaran sa lahat-lahat po ng mga pagkakasala at pagkukulang. Ni sa makahina na ay pagbigyan na ayong mga pagkukulang pagkakamali. Patawarin niyo po kami dakilan Diyos sa unang dalangin po na, ay mahal galang Pastor Lisa Dalmida. Tulungan niyo ang bawat isa amin, mahalapay noon. Hallelujah. Uh, ah, to love thee, oh God. Na po kayong mahalin, totoo, mahalapay pa noon. Naayin buong puso, ay buong lakas, ay buong kaluluha. At ganoon din po sa tulang aming mahal kapwa, manapalataya, mahal mahalapay noon. Ni sa aming kapwa at tao, dakilan Diyos. Marapatin niyo po kami sa inyong mga pangilangan. Ito po ay mga samadalangin sa mga parang pangalan ni Jesus. At magsabing Amen. Hallelujah. At sa ating mga pangilangan po, hallelujah. Sa ating mga pre-request, mga spoken and hallelujah pre request po natin. Itaas po natin ating kamay, ayang asing kamay sa ating ulo, ang isang kamay parti sa ating mga karamdaman. Hallelujah. Ating pong gamitin, hallelujah, ang authority na ibinigay sa atin ng ating nakilang Diyos. Ano po yan? Sa mga kapanipala ng ating pinakamahala noon, asing, ating sawatain, ang lahat ng uli na gawa ng kaaway ng ating pinakamahala pa noon. Tayo po yung sumampalataya. Walang ibang makaparehang pangalan ang binigay sa sinong ng langit, di dito sa lupa, kundi ang mga kapangyarihang pangalan labang ng ating pinamahal sa Kristo. Ito po yung ating gagamitin. Hallelujah! Upo aming pinakamahal nung Panginoong Isus, narito po kami itakilan Diyos sa iyong mga pangailangan sa iyo. Mahal na abutin niyo po I ay mean, na dinadaing sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah! Ikaw ang Diyos na mga Diyos, puno-puno ng pag-ibig aming pinakamahal noon. Sa pahunang panalangin po ng aming bilabinubulong pastor, will this adult, midday time, Prophet O God sa makapangyarihang pangalan niyo pumala, Panginoon. Hallelujah. Sa dakila at makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming pinapalaya lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Di mo niyo mga di mo niyo ng kanser, sakit sa puso, Di mo na hindi paglalakad. Hallelujah. Ang ori na karamdaman. Aming pinapalayas demons cast out in the mighty name of Jesus. Complete healing. Be healed. Be healed in Jesus' name. Di mo surprise with glory carnality. lat ng ori na gawa ng kahoy. Demons cast out in Jesus' name. Di mo mga pagaling langan gawa ng kaway Demons cast out. Cast out in Jesus' name. lat ng karamdaman cast out. Be healed in Jesus' name. Alam di mo mga pagka-stroke gawa ng kaway Demons cast out. Cast out in Jesus' name. Complete healing. Be healed. Be healed. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sa mga parang pangalan na Jesus, through the first prayer, po, ay mal pastor. In Jesus' name, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Uh, tayo po'y sumigaw ng Hallelujah. Praise the Lord. Kasama ang lukso po para sa mga baguhan. Ang salitang Hallelujah, ito po'y binili language na kung saan ang ibig sabihin, ang pinamalas ng pupuri, pagdadakila, paghatid, pagsamba, Hallelujah, ay para lamang sa ating pinamahal po sa Kristo. Pag tayo po yung sumisigaw ng Hallelujah, praise the Lord, ang bad spirit ay lumalayo po yan. Hallelujah. Kaya ating po ang exercise, tayo po yung sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord, may kasamang lukso po, ang pwedeng lumukso, lulukso po, ang hindi naman, sumigaw na lamang po. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating palapakan ng ating pinakamahal na Pinoon. Hallelujah. We love you in the Lord, brother Jesus loves you more. Amen. But hallelujah, ang pinabasa po puri, panagal po kahit pagsamba, ay patuloy po natin, pinapabot sa ating pinamahal po Kristo po lamang. Muli sa ating mga baguhan, mayroon po tayo water baptism after po nating banalagawain. Mayroon pong lalapit, mayroon pong mag-assist ating mga beloved choir members, ating mga beloved workers para po i-assist, hallelujah, sa ating uh, bautismo sa tubig. Amen. Praise the Lord. At sa ating pagpatuloy, ba, hallelujah. Kung narito po, ating brother brother Tali Troyo, abang nag-formation po ang ating Blabid uh, uh, beloved adult para sa ating special love offering, para sa mga baguhan, ang special love offering, exempted po kayo dyan. Ito po ay uh, uh aming po pinapractice dahil nga po uh, mayroong pangailan ng Iglesia, Iglesia, mayroong po tayong naglilikom po tayo ng mga budget upang mayroong po tayo patuloy na magamit para sa, po sa improvement ng ating uh, banal na chapel, I mean, sa ating pananambahan. Praise the Lord. Natin dito po ang ating brother, brother, elder Tani, brother brother Tani Troyo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lord si Brother preacher. Brother E.D. Grafani. Praise the Lord. Minimal, bago ito ako sa ating mga announcement, tayo muna ay kukuha minimal ang special offering para po ito minimal sa ating church improvement. Yung po mga pangilangan natin dito sa bahay-sambahan ng Malapanginoon, at doon sa mga baguhan ay exempted po kayo dito mga kapatid. Ito po yung sa mga datihan lang po na upang uh, mayroon tayong mga gamit, minumahal na pambili ng mga gamit dito sa ating bayisambahan. Kasi katulad niyan sa ating uh, uh, lugar ng uh, uh, instrumentalist, hindi pa po tapos may minumahal yan, kailangan pa dyan ng salamin. At sa ating naman sa pasting uh, area ng mga brothers, ay uh, gagawin din mga mahal yun. Kaya po tayo nag-ipon para po mga mahal atin po magawa ang ating uh, uh, binabalak na mga proyekto mga mahal, first Lord. Sa inyong po ibigay mga mahal, itaas po ninyo mga mahal. At, uh, ako na rin po min, mahal, ang manalangin para sa inyong ibigay, first Lord. Tayo po yung min, mahal. Mapagpala namin Diyos sa mga sa lahat. Sa pangalan mo, mahalapay ni Jesus, mahalapay noon sa mga sandaling ito, mga Kami po'y nagpasalamat, malapinon sa unang panalangin nating uh, beloved Pastor Will Distrad Albina, kami po Kami po'y nagpasalamat sa aming mga kapatira na patuloy po na nakibahagi, malapinon sa mga uh, uh, sa mga gampanin mga dito sa iyong banal gawain sa bahay sa bahay sambahan bahan Pinoon maraming salamat malapinon at amin pong dinadangin mga Pinoon basbasan mo po ang mga papapalang ito at ay balik mo po sa amin na makalibong bisis, mahalapinon, yung mga pagpala malapinon at sa amin mga kapatira na walang po maibigay sa hidala ng wala po silang pakakitaan, malapinon pagpalain mo rin sila, mahalapinon o pagsasunod na gawain sila man, mahalapinon, ay makabahagi sa yung malapinon mahalapinon, pagpalain po kami lahat, mahalapinon, tapang panalangin sa matamis at mga ang pangalaysos Amen, Hallelujah, Praise the Lord Alin magbigay siya pa siyang iyalay? May gitis labi, awin ang babuhi. Alin at magtali na mayroong anihin? Yes. Square. At ang minimahal tayo po iadada dadako na sa ating mga announcement sa mga gawain po minimahal dito sa Pastoral House ng Alas Asin, Marivilis, Bataan. Tatlong bisis po ang gawain dito minimahal sa isang linggo. Merkules, Biernes at Linggo minimahal ang gawain po dito. Araw ng Miyerkules ito po ating uh, midweek service. Nagsimula po ito minimahal ang alauna ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. At sa araw naman ng biyernes, ito po ang ating overnight prayer tayo po ng simula uh, ng inmal alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng sabado ng umaga at saro linggo katulad ngayon ito po ngatting uh, general service ng simula po ng ang ng alas 9 ng umaga hanggang alas tres ng hapon at mayroon ni po tayong yung uh, mapapanood inmal na television program ito po inmal ay araw lamang po ng uh, sabado alas alas gis mija ng uh, gabi ang magsimula hanggang alas sa 12 ng uh, gabi min mahal praise the Lord at mayroon tayong mapapakinggan na uh, Jesus Miracle Hour sa DCME 1530 kilohertz sa inyong mga radio min mahal ito po yung araw, araw na mapapakinggan alas 11 ng gabi hanggang alas 12 ng ating gabi at sa ating uh, webcast uh, uh, page min mahal sa di uh, GMCIA min mahal araw-araw po ito mga mahal mapapano mapapakinggan natin mapapanood sa Facebook page, Min Mahal. Alas city po ng gabi hanggang alas utso ng gabi, araw-araw po, lunis ito hanggang Sabado. Praise the Lord. At mayroon din po tayong uh, uh bautismo sa tubig, Min Mahal. Sino sa inyo magnais na magpabautismo sa araw nito, kayo po'y magpaiwan, Min Mahal, at kayo po'y uh, bautismohan pagkatapos po ng ating gawain, praise the Lord. At yung inyong mga gamit, Min Mahal, yung mga damit, ay eh hindi po yan mababasa sapagkat mayroon po ipapagamit sa inyo na robe. Mga kaya pag uwi ninyo, ganun din ang yung gamit ay tuyo rin. Praise the Lord. Libre po ito, mga walang bayad. Ang bautismo dito, praise the Lord. At uh, kanina, napaliwanagan na rin kayo uh, para sa bautismo. At mamaya, uulitin po yan para malinaw sa inyo kung anong ibig sabihin ng bautismo. Praise the Lord. At mayroon din po tayong yung uh, lihans pagkatapos nating gawain mo, mahal. At uh, hanggang dito lamang po ang gawain sa araw nito ito. At tayo po'y tumayo lahat mga para sa ating pagtatapos. At ito po'y panalangin natin, beloved brother Doming Jimenez. Please roll. Tayo manalangin sa pagtatapos. Dakila't magpala namin nga mga kami po eh, nagpupurit, nagpapasalamat sa matagumpay namin, pananambahang ito. Salamat po mahal po inuun sa pangunat kabay, magmula pa po, po sa umpisa sa aming po joyful song, solemn song sa awitin ng mga choir. Salamat din po, Mahal Panginoon, sa mga patotoo na aming nadinig sa araw nito, nagsilping kalakasan ng bawat sa amin. Maging sa iyong mga salita, Mahal Panginoon, na amin din po nga naging pagkain spiritual. Ganyan din po, Mahal Panginoon, sa mga kapatiran namin na matatapat na patuloy sumusuporta at nagbibigay sa iyong gawain, patuloy mo silang pagpalain. Mahal ang Panginoon sa aming pong pag-uwi sa kanilang tahanan, patuloy mo kaming gabayan, ingatan, at patuloy mo kaming pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, at patuloy kaming ibalik sa mga susunod naming gawain. Pagpalain mo kami misang pama, ito ang aming samot dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen.